Hi guys! Ang lulutuin natin ngayon ay carbonara na walang cream. Ang una natin gagawin ay lutuin ng ating pasta. Sundin lang natin ang instruction na nakalagay sa packaging nito. Habang niluluto natin ang pasta, i-ready na natin ang itlog. Itong mga itlog na to ay kakukuha lang sa kulungan ng mga manok namin. Next time papakita ko sa inyo yung mga alaga namin manok. Iniisa-isa ko lang yung pag-crack sa mga itlog para just in case na meron tayong na-harvest na bad egg, hindi madadamay yung mga nauna nating na-crack na mga itlog kasi sayang naman, di ba? Hindi daw aapaw yung tubig kapag nilagay natin yung sandok gaya nito. Check lang natin kung okay na ba yung luto ng ating pasta. Then kapag okay na, isara na natin yung apoy at i-drain. Tapos iset aside lang natin habang iluluto natin yung ating sauce. Tunawin natin yung butter. Ground beef ang ginamit ko, pero pwede rin kayong gumamit ng pork. Ito ay 350 grams. At yung pasta natin kanina ay 500 grams. Itong ham ay optional lamang. Pwede kayong maglagay o pwede rin hindi. Naglagay rin pala ako ng salt and pepper. Iluto lang natin siya at kapag okay na, ihalo na natin yung ating pasta. Ihalo lang natin konti para may kalat yung ating mga sahog. And lastly, yung itlog. Naka-low fire lang po ako dito para hindi maprito yung ating itlog. Kailangan mabilis po nating ihalo yung ating pasta. Pwede na tayong tumingil dito, pero ako, iluluto ko pa siya konti kasi ayaw nung kapatid ko ng sobrang hilaw na itlog.